Good morning. Good morning, guys. Look at that, guys. Ang ginaw. Look, tignan niyo yung sikat ng araw. Sobra ka-orange. Pasok tayo. Ginaw. Morning. So, magtapon tayo ng basura. Kasi ang dami ng basura. Punong-puno, guys. Kahit kagabi ba. Yan, so, kailangan natin yung hugas lang tayo dito. Bago natin itapon yung mga basura. Lasing yung asawa ko ba? Paminsan lang yan siya mag-inom. Hindi yan mag-inom. Pero hindi yan iinom ng kahit anong drinks. Paminsan mag-beer yan siya kapag summer. Pero ito yung palagi niyang iniinom kapag gusto niyang mag-inom. Scotch and look, black, double black. So yun yung iniinom niya. At kagabi, grabe yung inom niya. Sabi ko, malasing yung kadong. Kasi tinapos niya, guys, oh. Parang abno eh. Hindi yun siya ganyan. Tara, tapo natin. Ilagay ko lang ito sa back porch. And then, kapag nakabihis na tayo, malayo kasi yung nandun sa shed yung aming basurahan. So, kaya ang bigat nito. Teka guys ha, tapon ko lang to. Kuha tayo ng bag. Anyway, so yun lang yung ganap ko umaga. So, pinabayaan ko lang si Tami matulog. Para naman makatulog siya ng maayos kasi nakatulog kami kagabi. Natulog ako 1 o'clock. Yeah. Grabe, 1 o'clock ako nakatulog. So sabi ko sa asawa ko, natulog na ako. Ginising ko kagabi dahil nakatulog na sa couch. Hala, bakit isa lang kinuha ko? Wait. Okay guys, let's go. I drive. No, I'll drive. I'll drive. Come on. Okay, whatever. Give me that. Put it in the trunk. It's cold because we need to heat that. We have to crank the heat. Come on, crank the heat. Allah, you have sauce here. Yes. Aguroy. Look, 4 of them. Yes. Atoy. 2 arrabbiata and 2 basil. Why you buy more? Because you're crazy? Aguroy. What happened? That's your fault. Too much stuff here, Tommy. Too much stuff. For that reason alone, I don't think I'll ever buy another Subaru. For this fucking seatbelt crap. Just Tommy with garbage. The easiest thing in life they can't do. Garbage. I'm freezing, hun. Grabe. Did you texted her? I will text her. Here. Done. Let me text her too. I'm saying it's done before it's done. Like, I can't tell. Because I don't want you. I don't want you to just do it. We are on our way. On our way to you. You are on our way. Oh my God. They're not going to Stevens. They're not going? No, she texted me upstairs. I don't know. It's in no rush. Why they're not going? Because Steven said he has to go out, grocery, get stuff because there's a snowstorm coming. Yeah. Do you have a heater already? Not yet. Ahead? A heater for the car? No, not yet. Not yet. Okay. Sobrang tugnaw eh. Stay in your lane, love. Uy! I'm just checking to see the gas and the heat. It's not beeping, so it must still be in my lane. I don't. Oh, nako. Cigarette, oy. But anyway, guys. My hand is like cracking, guys, like ridiculous. And right now I'm freezing. And the temperature is really low. Oh, You blowing smoke. I'm smoking. My husband is speeding. You blowing smoke from the cold. Yeah. This is from your cigarette. No, it's from the cold. That's the hot air in you into the cold air out here. Happy, guys. Sobrang ginawis sa'yo. Nagkirig-kirig akong giti. Ang giti ning gahi, guys.
Grabe din na rin. Pagkabastos na lang ginimuray. Ambot na lang ginimuray. Mag-enjoy itas kinabuhi. Ay, paminsan na bitaw na mag-enjoy itas kinabuhi iba. Pero di po na ito pala biag bastos. So, ang kunong sasayo naghubo. Ay, magpataka ng istorya kay. Maglagot rin ba dyan denta. Pataka mong istorya. Wala mo ko naghubo. Magdaghan maglagot kay nga anak daw ko niya. Pagkahuman, muro bag naghubo-hubo ko. Nagbikini-bikini niya isasayaw. Para sa anong uban ba? Wala napakita na sila mga kigul na iwan ko na lang. Okay guys, so andito na tayo sa kapatid. Open the trunk, I'll get them. Dito tayo sa kapatid. Kapatid. Mag-ano tayo? Hatid ng seafood. Yeah, seafood. Tommy got a lot of cookies here. No, they're old. Huh? They're no good. They're no good. Okay, throw it out. Okay guys, punta tayo. Only had these kind of trees, but most of them, Tom, were like this big. Oh, $85 for any tree, right? But this was like the biggest tree. There was 2. Really? Yeah. It's nice. So, ito ako guys kasi sobrang ginaw. Grabe ang temperature eh. So, winter guys, tawag nito? Warning. Snowstorm. So, sobrang taas daw yung snow. Kaya, ang mga tao lumalabas, bumibili ng mga gas kasi natakot. Ang iba, for sure, ang iba nasa grocery store. Yung kapatid ni Tami, umalis kami, nag-stay lang kami doon ng like 30 minutes kasi mag-grocery daw po sila. Diba? Ganyan po yun guys dito mga tao kapag may mga storm, ang takbuhan nila is grocery store at saka gas station. Lalo na pag winter, gas. So, baho kay gas diri no. Nag-change car kami kasi we are going to get gas. Kasi guys, ang mga tauhan, open the window at the back a little bit because the gas is really shading me. How do you say it? Fixating? Yeah. The back seat. What is wrong with you? The back window where the gas is. Aduh, baga. Oh, guys, grabe guys. Ang sakit sa kamay guys, ang ginaw. Oh, be careful ha. Be careful love. Slowly. Oh, grabe ang ginaw guys. Ang sakit-sakit sa kamay. Ito yung napakaano talaga kapag sobrang ginaw. Magsakit talaga yung face mo, kamay, yung mga exposed. Nice and warm in the car. If my wife didn't shut it off. We have to lower it down. No. That's fine. Not blowing like crazy. That's okay. I'll open all the windows. That's fine, Han. All the windows. Pay attention. You're driving, Han. Are we gonna keep going? Keep going, Han. Okay. Higher din. Grabe, guys. Grabe. Grabe, guys. Hindi talaga kaya sa power kapag mga ganitong time. Tulog ko, hindi ko kaya kapuya, may. Grabe dito ito now. Sakit yes now. Sakit yes tiil. Kain tayo guys. Kain kami ng leftover ni Mr. At yun, dito tayo kakain. Ang ginaw guys. Roxy. Nalubong naman ka, Rox. Dahil lubong-lubong naman na baby, uy. Pwede ka nang maglagay ng ano doon sa labas. Isda. maglagay ng isda sa labas para i-froze. Sobrang ginaw. Anyway guys, so hindi ko alam kung anong oras si Mr. Planong aalis. Nag-alala ako baka maliit siya sa trabaho kasi nag-expect siya ba habang mag-drive daw siya doon, pero nag-expect siya na i-cancel. Ito yung sabi ko sa kanya, na mag-expect ka na dapat
kinancel na ahead of time. No? Yung kapitbahay kumatok, and so ngayon pagkatok niya dito sa bahay, so sabi ko, hala si Tony, hala yung ano kapitbahay namin. So kaya sabi ko, hala anong kailangan mo? Gusto pala niyang ano, kasi sabi ni Tami, if you need to use yung pang plow ng snow, kung pwede ba daw gamitin kasi sobrang haba ng ano snow. At saka sira daw yung ano nila snow blower. So ngayon guys, inasikaso ko yung kapitbahay ko guys. Sinabi ko, this is what my husband do. Ganito po, ganon. Aroroy guys. Alam nyo anyari? Hindi man din siya marunong. So, nag-stop siya. So, ngayon, tinawagan ko si Tami. So, ang tagal-tagal ko talaga sa labas. Kahit busy si Tami, tinawagan ko siya na, ano, ganito, kailangang, paano ito. So, tinuruan ako ni Tami kung paano iyon. Sa telepono, nairita na si Mister kasi hindi ko alam yung mga pinagsasabi niya. So, pumunta ako doon sa bahay nila kasi sabi ko, nalabas ko na yung quad, katong yung ginamit namin, nakalabas na sa garahian kasi nilabas ko. So, pagkatapos nun, sinabi ko, nagpunta ako sa kanila, and then yung sapatos na Tami yung suot ko, and then, sobrang haba ng taas ng snow, so pumasok yung snow sa aking paa. Kasi guys, nag-ano ako, hindi na ako pumunta sa driveway kasi hindi nga nalinis yung ano nila, driveway. So, paglakad ko, pumasok yung mga snow sa sapatos ko. Sabi ko, perting ginawa guys, perting tumakbo na. Sus, namatay na naman sa gitna ng ano, daan. May sasakyan guys. May sasakyan. So, kami, yung kapitbahay at ako, para kaming mag-asawa guys na nagtulungan. Iwan ko yung asawa niya, hindi man tumulong. So, ngayon, pinupush namin. Ang bigat man yung, ano guys, quad. Pinupush namin, and then yun, pagkatapos nun, tinatry ng kapitbahay guys, hindi man kaya sa power. So, sinauli na lang niya guys yung quad sa ano, garahian kasi talagang hindi niya alam kung paano gamitin. And yun, so, kaya ako naghiga dito at pagod ako kasi sobrang aga ako nagising 3 o'clock ako nagising kasi si Tami kailangan umalis and then magilinis pa sa ano, bago siya alis, kailangan linisin yung aming driveway. So, pagkatapos nun, grabe guys, ang tigas na ng aking kamay, wala akong gloves, pati din yung kapitbahay na ano na, napagod na siya guys.